baka lang pupungtot. Abay, ang problema. Hindi makapungkumpad din nung awan mo di pipitan. Okay. Baka daki na gura na. Alam mo, bigito, inaano yung pipita, awan mo di pipitan. Dapat ka na dirade, hindi mo pa nagmatulog. Awan mo din ka nagidaan na. Kita na nga ruday. Napananan. Bima na saba ka bimangon, awan mo din na nagidaan na. Baka inong tanyaw. Kaming. Aamot ng patita, gunggungo, may pipita. Walaksi, dito yan, nung pantagat inong untang. Di yung matla binabaot ko madray. Ano kumpad? Oo pala nasyon. Nakalanan. Awan, pipita. Dahil kita takakaro ba yun ah. Hey! Pero ba? Ano lang nakita pipita? Okay, Eh, nakita ko tayo dito, barok. Kita. kita. Oh, barok. Nakanan lang ako ito pipita na yan. Awang nga rin din nakita na. O mo na lang wakanoy. Paredan sa akin pipitan. Sige rin din. Oh, barok. Ibagayin mo basit ko makita yung napipita. Well, barok. Hop. Kapan mo ba ito sa pipitan? Kumatang naman pala pipita. Sige mga ro. Ako. Oo. Bukal. Apa yung nakustong ka na? Katagam amin nga ro, din kumpad. Ito naman masapulak ni pipita. Talaga katangam niya amin. Ito eh. Maragsakan ako kung masapulak ko. Oh, paano nga ro? Dua kam lang. Dua kam lang. Sagdudwa kayo. Ito, sa Paris. Ito. Kasta. Oh. Dapat ka Paris na. Ayun. Ayun, bukol-bukol kami nga. Laban letang ko ba? Ito masala ito. Ang detoy. Dalam lagi, dami nga, agsapol kong pipita. Kapayat ko sa pulo ni pipita. Apay nung tam kami di kalman. Kaya ka nang nakabangbangag. Kaya ka rungtang. Le, arat kaya't mga sus na. Bakam ka susunod. Suka ka, na ketchup. Ay, harap ko tumula ka. Ate kay na, sus na. Ay, ay. Panuwa kong batisap sa akin. Idagagak no kwayos. Idanagak no renate dan. Ay, talangan ko. Ubingot na lang kung patay. Ang awang mo. Wala, takot kay kukuhan na kaya ka. Tapos nga, tanda. Ubingot Sungaro. na pakit. Katala kaya ka. Tayo pipindin na. Gasto yun ah. Di ba pala ingkay report latar ta barangayan. Dahil report ja barangay Hulyo. Ha, nakatuwa nga. Nakapagid niya ka. Makatuwa ka. Sapo ka dito. Parang gitang doon. Nakatuwa. Uwang ko pa. Indang karo na. Nakangin ko eh. Naptapan na nangarutin kong patre. Malalas mo. No? Kaya lang no, binaot da. Naptapan na nangatangarutin. Nakagagagat nga rangrangaw. Uwang ko pa. Bro, udah, jangan masuk. Kamu kita bilang. Oh, awang kamu cepet. Awan. Lain dalam kita na. Ini kapan kita banget, kapan kita banget. Unin tama pala kita, saragan pa lang no. Baka kita masarakan na tuman lang. Kalau semua kemarin, Hmm. kalau sapu kan telah. Uwang ko padre. Awan tuh kalau ramai kan kita. Uwang ko pad. Senyor kembali. Sige, Arod Babarok. Kai. Maray, bukan ka, kumpadre. Ano mas mo tayo? Oh, pero meron ka bibing walking ko. Napanan na nga ruda, no? Palalasi tayo. Dawon, da kana hapon na. Sablianan ni Kapitan, ano ka? Matatay, damat napanan na ka, no? Pasapulak ko barangay o tanggal daw na wang kailangan. Oy. Bagam to ka, di kita kuhan. Damat ano daw. Sa pulit basa. Hey! Ah! Hey! Ang pipitan! Nagyan na! Oo, palalasi tayo. Naptapan ng pipita.
Yung nakalusot dyan ni Pipita pag yun eh. Nagpigsang pipita na eh. Anak! Natar-tar-tar! Gimaro ka talaga! Ako na yung Pipita na yan. Pero hindi na. Pinagdandanak ni Pipita.